Magandang gabi po at Wednesday po ulit and welcome to our midweek teaching. Maraming salamat po sa pagsama nyo sa amin and welcome to our church, LA First Filipino Church of the Nazarene. At excited po ako ngayon kasi napakaganda ng pag-uusapan natin. Pag-uusapan po natin ang ating panglabing apat, 14, no? Lesson number 14 sa ating 52 weeks journey of a lifetime. Yan, nasa walk through the Bible series po kayo. At uh, nagsimula po tayo sa Old Testament, mula doon sa first five books, ang tawag ay Pentateuch. At sumunod po yung 12 historical books na matatapos ngayong gabi. Imagine nyo, natapos no? na tayo sa Joshua, Judges, Ruth, 1st, 2nd Samuel, uh, uh, 1st Kings, 2nd Kings, Chronicles, Ezra, Nehemiah, at ngayong gabi. Esther na tayo. Ayan, the final book of history, Star of the East, lesson number 14. Wow. Ang bilis ano. Alam niyo po, yung mga events dito sa Book of Esther, nangyari to kasabay doon sa uh, chapter 6 and 7 ng uh, Book of Ezra. So, alam naman natin ano na ang principal character dito ay si Esther. At uh, ang ibig sabihin ng Esther po ay star. Wow, parang superstar, megastar, diamond star, star for all season. At marami pang klaseng star. Although God's name uh, is not mentioned dito sa libro na to, pero mararamdaman mo yung presence niya in between the lines. Kasi meron kasing mga commentary na maaaring hindi na banggit ang pangalan ng Diyos. Maaaring talagang uh, sinadyang tanggalin kasi uh, possible na yung libro na to had to pass through sa mga hands ng mga Persian censors. Kasi siyempre under sila ng Persian Empire. Anyway, in the last lesson, no, doon sa Ezra and Nehemiah, uh, tinu uh, tinuro natin na yung mga remnant no, na, na mga Hudyo ay baga nag naglakbay pabalik sa Israel, do sa Judah. Na sa Jerusalem. Now, however, the events in the book of Esther take place in Persia. Now, so sa, sa panahon ni Ezra and ni Maya, pumunta sila doon sa, sa Juda, pero ito doon pa rin sila sa Persia. Okay? So ano nangyari? Uh the number of Jews, alam niyo ba, na, who stayed in Persia, now, it far exceeded those who returned. To Jerusalem. So madami talaga ang nag-nagstay pa na mahodjo doon sa Persia. At uh, the Book of Esther records how the Hebrew race was saved from the extinction, no? At kasi may plano na ubusin sila. So itong libro na to ay uh, pinakita kung paano siya uh kung paano uh, sinagip na Panginoon no sa extinction yung Israel. Got had been carefully protecting his chosen people for centuries so the promised redeemer could come into the world through Abraham's seed. Kasi siyempre gusto niya uh, protectionan ng Israel kasi mayroong promised redeemer na lalabas dito. Eh. He could not therefore allow anyone to wipe them out. Ngayon, to prevent disaster, God used Esther, siyempre, to save his people. Kaya uh, excited na ba kayong pag-usapan? ang uh, brief outline of Esther. So, welcome po sa fast cut ng Esther summary, and new perspective na to encourage people to read the Bible and uh to soak themselves you know, sa salita ng Diyos. So, every book po sa Bible, uh, pina-fast cut natin, sinasummarize natin para magkaroon ng magandang perspective ang lahat ng pwedeng manood at makinig. So, simulan na natin chapters 1 to so apat po na na The parts, no, si Esther becomes queen sa so 1 and 2, sa so chapters 3 and 4. Yung pag-usapan natin mamaya, yung plot ni Haman no, sa mga Hudyo. Uh, chapter 5, uh, Esther's intercession. And chapter 6 to 10, deliverance of Israel. Ayan. Ay, simulan na natin. Part 1, Esther becomes queen. Paano ba naging reign na itong si Esther? Eh, hudyo siya. Eh, Persian ano to eh. No, parang ano to ano, kung baga U.S. President si Trump, ang kanyang first lady, ang no, kanyang queen, ay hindi naman American, no, or American born, or siya ay uh, ano ba si Melania, Russian ba siya? whatever. So, uh, parang ganon ganon din to, no? Kumbaga, uh, hindi Hudyo si Esther, pero uh, naging queen siya ng Persia. Alam nyo, in uh, chapter 1, si Vashti, siya talaga yung queen ng Persia. Maganda rin to, no? Yun lang, as a feast is taking place in the beautiful garden of uh, King Ahasuerus Palace. No, sa ikapitong araw, grabe naman mag-party-party itong mga to. The feast, no? Nasa ikapitong araw ng piyesta. The king has run out of entertainment. Naubusan na ng paano niya pasasayahin yung kanyang mga bisita. So to keep his guests entertained, alam niya ginawa. Ay, tingnan natin kung anong ginawa ni Harry. On the seventh day, Esther 1 verses 10 to 11. On the seventh day, when the king was feeling good from the wine, ibig Sabin, singlot na si Haring Asuerus. Asuerus uh, commanded niyuman bista, harbona bigta, abagta zitar and karkas the seven eunuchs who personally served him to bring Queen Vashti before him with her royal crown. he wanted to show off her beauty to the people and the officials because she was very beautiful ayon gagawing trophy wife ipasuot daw ang royal crown tawagin si queen vashti at uh, pumarada sa bisita para naman ma-entertain yung kanya mga bisita ay nako when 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 vashti refuses to cooperate no napaya si hari Now, the king is embarrassed in front of many of his subjects and friends. Syempre, Now, in anger, he asks his advisors what to do. Ano bang dapat kong gawin dito sa asawa kong to? Sabi ni sabi ni King Aswer, King Auswerus, no. They tell him Vasis's behavior will inspire the women in the kingdom to despise their husbands. Nako, ha hari, pala hari. Eh kapag ka nagpatuloy yan, eh magiging trend yan sa mga kababaihan dito sa Persia na kainisan nila ang mga asawa. Therefore, ano ang in nila sa hari? Basahin natin. Esther chapter 1 verse 19. If it meets the king's approval, he should personally issue a royal decree. Let it be recorded in the laws of the Persians and the Medes, so that it cannot be revoked. Vashti is not to enter king Xerxes' presence and her royal possession is to be given to another woman who is more worthy than she. Oh, gumawa <laughs> daw nang decree si ha si Mahal lahari. at uh, paalisin si Queen Vashti no at uh, kumbaga, at uh, at uh, ibigay sa mas worthy na babae, yung position ni Queen Vashti. Okay. Alamin naman natin, no? Ano nangyari? Kailangan daw nila ng bagong reyna. Nako, ay kaganda naman itong reyna na to. Eh sino ba to? No? What plan for finding a new queen do the advisors think of? So, anong, anong, anong plano? Paano, ano, magpapa-beauty contest ba tayo? Beauty pageant? Magpapa-ano ba tayo? Uh, Persia's got talent. <laughs> Masahin natin sa Esther chapter 2 verses, uh, verses 2 to 4. The king's personal attendants suggested, let a, let a search be made. Oh, search nga. Let a search be made for a beautiful young virgins for the king. no let the king appoint commissioners in each province of his kingdom so that they may gather all the beautiful young virgins to the harem at the fortress of Susa put them under the supervision of Higai the king's eunuch keeper of the women and give them the required beauty treatments then the young woman who pleases the king will become queen instead of Vashti this suggestion pleased the king and he did accordingly. Wow, that's a good idea. Let's do it. <laughs> Yun lang, no? Uh, naalala ko lang na si, si Ibangka, ang tawag sa kanya ng mga Hudyo ay Queen Esther. No, hindi alam ko bakit kaya. Ayun pala, alaman ko, ang asawa pala nito ay Hudyo. No? At syempre, yung mga favor na binibigay ng Trump administration sa Israel, eh, kumbaga, eh, ang tawag sa kanya, Queen Esther. At kay Trump naman, ang tawag, King Cyrus. So ito yung mga Persians king and queen. Anyway, uh ay <laughs> nakita kong connection sa present time na no, kung bakit kasi napansin ko sa ano bakit na natawag ito na King Cyrus at uh, Queen Esther at uh, uh, ano naman sakto naman sa pinag-aaralan natin. Ayun, uwian na po. May nanalo na. <laughs> Itong napakagandang babae na to. Okay, Esther who had been adopted by her cousin Mordecai enters the contest. Esther is a very beautiful girl and is chosen to replace Vashti as queen. Uwi sa likod niya pansin niyo yung malhari si King Ahasuerus at saka si Mordecai. Ayun, movie niyan, lumang movie ni Esther. So may nanalo na, may bago ng reyna si Queen Esther, no? Ngayon, anong commendable act ang ginawa ng pinsan niyang si Mordecai. Okay, basahin natin Esther chapter 2 verses 21 to 23. During those days while Mordecai was sitting at the king's gate, Bigthan and Teresh, who two of the king's eunuchs who guarded the entrance, became infuriated and uh, planned to assassinate King Ahasuerus. As When Mordecai learned of the plot, he reported it to he reported it to queen Esther and she told the king on Mordecai's behalf and the report was investigated and verified both men were hanged on the gallows this event was recorded in the historical record in the king's presence Ooh. so nalaman ni Mordecai gustong patayin ng maharlika sinabi niya kay Queen Esther na kanyang pinsan at sinabi naman ni Queen Esther sa mahal na hari, Kaya tsugi itong dalawang yunok na to. Hmm, kaya mabango ang pangalan ni Mordecai. Punta naman tayo sa chapters 3 to 4 sa second part, The Plot of Haman. Ano naman itong plano ni Haman? In this chapter, alam niyo po, we read of the success of a man named Haman. Napaka-successful. Bakit itong si Haman? He becomes the equivalent of a prime minister of Persia. Wow, big time yan. Kung parang Joseph, the governor. Parang ganun yan. Second sa Pharaoh. Siya second sa mahal na hari, sa king of Persia. This position gives him the highest rank in the land next to the king. However, Haman's success becomes a disaster rather than a blessing. O bakit naman naging disaster ang kanyang pagiging prime minister? Alam nyo, Haman is a little man in a big position. O, nako, eh bakit? Bakit siya little man in a big position? Eh kasi mapagpatol. Dahil sa kanyang pride chicken, alamin natin. Alam niyo kasi he cannot, he cannot overlook that one little Jew Si Mordecai. Hindi niya mapalampas. Kasi ito si Mordecai will not bow down to him. <laughs> Ayaw mag-bow down sa kanya. So pikun na pikun siya dito kay Mordecai. Now, imagine, a man of high position and dignity should have overlooked you know, the disrespect of this one poor Jew. But Haman's pride is hurt. Ayun. Na-hurt ang kanyang pride chicken. So, he retaliates. Gumante. Bengador. Vengador, mm -hmm. no? Uh, kumbaga, uh, gumante siya. Hindi lang kay Haman, kay, kay, Mordecai. Alamin natin. Esther, uh, Esther chapter 3 verse 6. And when he learned of Mordecai's ethnic identity, Nako, nalaman niya na hudyo pala itong si Mordecai. It seemed repugnant to Haman to do away with Mordecai alone. He planned to destroy all of Mordecai's people. The Jews no, throughout Ahasuerus kingdom. So gusto niya obusin lahat ng hudyo sa palasyo, sa kingdom ni King Ahasuerus. No? Kasi gusto niya kumantitito kay Haman. Inis na inis siya. Alam niyo, anong ano yung nangyari? Tingnan natin. What does Haman seek to do? Yun nga, gusto niyang gumanti dito kay Mordecai. Alam niyo, Haman convinces King Ahasuerus na all Jews na nasa kingdom niya ay disloyal to him. No, he proposes the king set a day on which all disloyal subjects will be exterminated and offers the king a bribe. Now, if he will just authorize this killing of the Jews, now thus the king signs a decree ordering the Persians to destroy the Jews on the 13th day of the first month and to confiscate all their property. Nako. Alam niyo, parang napanood ko na ito. Parang nangyari na ito noong 1970 sa Persia. Nung no, pinersecute nila, nila uli yung mga Hudyo. No, parang napanood ko na ito. Eh parang nangyari na rin to noong kailan lang na nagpaplanong ubusin no. Merong ang sinabi yung Iran na death to America, death to Israel no? Parang ganun ano. So, hindi pa bago eh. No? Umbaga uh, nangyari na pala nung araw. So, tingnan natin anong nangyari sa mga panahon pa na ano. So, uh, Mordecai sends Esther a copy of the decree so she can see how desperate the situation is. No, kasi uh, sabi niya, sabi ni Mordecai, no, kung pag ko si Esther, yung pinsan ko, kasi baka hindi naiintindihan masyado ng hari kasi ano, nilalaro siya ni Haman. Then he adds, eto maganda to, sikat na sikat to eh. No? Basahin natin. Ito yung sinulat no? sa chapter Uh, 4.14 If you keep silent at this time, relief and deliverance will come to the Jewish people from another place. But you and your father's family will be destroyed. Who knows? Perhaps you have come to your royal position for such a time as this. Wow. Okay, eh, sikat na sikat na verse, no? Na madalas ginagamit ng mga na for such a time as this. Uh, all of us should consider this question siguro. Why has God put me in this place at this time? No, natatanong, mo, natanong, natanong mo na ba yan kapatid sa sarili mo? Di ba? Bakit ka no, nandyan sa posisyon mo ngayon sa panahon na yan? Ano ang purpose mo? No? Kung maring crossroads ka ngayon, dami kang pinag-iisipan na gustong tawirin, gustong pagdesisyonan, no? Tanungin mo sarili mo at magbulay-bulay at matuto ka dito sa pinag-aaralan natin, no? Sa buhay ni Esther, ang ganda ng tinanong sa kanya, uh, sinabi sa kanya ni ni ano ni Mordecai, no? Na maaring perhaps you have come to your royal position for such a time as this. Why has God put me in this place all this time? Alam niyo, God has, has a specific purpose for each of us being who we are and where we are. Kaya may purpose po kung nasaan ka, anong ginagawa mo, anong trabaho mo, sinong kapamilya mo. Meron kang purpose sa Panginoon. Punta tayo sa chapter 5, no? part 3 to. Esther's intercession. No? Alam mo Esther, in contrast to Haman, no? in fairness, tung si Esther, hindi naman naging abusada. No? She has not been spoiled by her high position. Although she is queen of Persia, she has not forgotten her cousin Mordecai. She does what has to be done with great courage. So nakinig siya doon sa sa ano pinadalang kopya ni Mordecai no doon sa decree na ginawa Esther approaches the king but does not reveal her request immediately. Instead, she invites the king and the wicked Haman to a banquet. During this banquet, the king notices something is troubling Esther and asks her about it. However, Esther wisely tells the king she will uh, make her request known the next day. After this, First day of the banquet, Haman goes home swollen with pride that he has been included in such a royal affair. So, nagkaroon ng banquet and invites Heman and ng queen pagkatapos nakita ni king. Nako, parang malungkot ka, aking mahal na reyna. At uh, ato uh, wala, wala sinabi si Queen Esther, no? Sabi niya, eh, uh, kumbaga sa next day na lang. May eventually malalaman din ng hari. At ito naman si si Heyman eh punong-puno ng pride. At ang sabi niya ay nako. Ako na-invite dito sa Royal Affair na to at uh, kumbaga ganoon ako kaimportante. Kumbaga eh uh, uh when he trains, it rains, it pours. Kumbaga, parang uh, sad, hashtag blessed. Parang <laughs> What does Heyman do when he gets home? Alam niyo ba kung anong ginawa nito sa Heyman? Pag-uwi, basahin natin. Uh, Esther chapter 5, verses 10 to 12. Yet Haman controlled himself and went home. He sent for his friends and his wife Zeresh to join him. Then Haman described for them his glorious wealth and his many sons. He told them all how the king had uh, honored him and promoted him in rank over the other officials and the royal staff. What's more, Haman added, Queen Esther. invited no one but me to join the king at the banquet she had prepared. I am invited again tomorrow to join her with the king. Kita niyo naman, mm pinagyabang na ni Haman. Now with all Haman has position, pera, favor with the king, there is still one thing standing between him and happiness. Alam niyo yun? Now, what is the obstacle and how does the he prepare to remove it? May isang obstacle eh, no? Pero bago natin pasahin yan, anong yung obstacle na Haman? Paglalahanan lang ata kapatid na may tinatawag na Haman heart. Punong-punong ng pride, yabang, ingit, jealousy, envy. Hindi po yan ang nais ng Panginoon na ipamuhay mo. Ang nais ng Panginoon ay magkaroon ka ng puso ng una-una punong-puno ng pagmamahal sa kanya. Pangalawa, punong-puno ng pagmamahal sa kapwa mo. Anin mo kung kabisado mo ang buong Biblia kung hindi mo naman pinamumuhay ito at hindi nakikita sa iyong buhay. Importante po sa lahat, ang Diyos natin ay hindi tumitingin sa physical na anyo natin. Lagi po siyang natingin sa ating puso. Kaya ngayong gabi, anong estado ng puso mo? Meron ka bang human heart? Pero ka bang puso ni Esther? Pero ka bang puso ni Mordecai? Ayan, balikan natin si Haman. Esther chapter 5, 13 to 14. Still, none of this satisfies me since I see Mordecai the Jew sitting at the king's gate all the time. Oh my goodness. Little man in a big position, remember? Kaya talaga siya yung little man in a big position. Kasi ang liit-liit ng ah, hindi niya mapalagpas. <laughs> his wife, Zeresh, and all his friends told him, have them build a gallows 75 feet tall. Ask the king in the morning to hang Mordecai on it. Then go to the banquet with the king and enjoy yourself. The advice pleased Haman. So he had the gallows constructed. Mm, naku, paggawa ka yung 75 feet tall. Ha, pwede mong bigtiin yan si Mordecai, sabi nung kanyang mga kaibigan, saka ng asawa niya no and tuwan-tuwa naman to si si Haman, no nagpagawa nga ng galos. no nako kanino kaya ginamit <laughs> uh, balikan lang po natin brief outline for Esther part 1 Esther becomes queen part 2 the plot of Haman part 3 Esther's intercession ano ang part 4 ito na deliverance of Israel chapter 6 to 10 ano nangyari sa 6 to 10 alam mo after the first day of the banquet the king cannot go to sleep so he he calls for the royal chronicles or records or yung mga records not to be read, to be read, to be read to him so hindi makatulog nung si Haring Asterus pinatawag niya yung kanyang uh, royal chronicles o yung mga records at sabi basahin niyan sa akin so kumbaga uh, ano to ay uh, history mag history, na mga nangyari kaganapan. Okay, kumbaga sa present time, parang nag-play siya ng YouTube videos. Ano ba nangyari nung mga panahon na to? The portion that is read contains the information furnished by Mordecai leading to the arrest and execution of the king's would-be assassins. Naalala niya tuloy. Yung kagandahang loob, kagandahang, kagandahang loob, sabi ko kasi kanina, kagandahang loob. <laughs> yung H nilalagyan ko ng yung H tinatanggal ko yung walang H nilalagyan ko ng H nako kapampangan talaga ako anyway immediately the king wants to know what has been done to repay Mordecai for such a great service gusto niyang gusto niyang ano eh gusto niyang um, magbigay pugay ng papasal magpasalamat kay Mordecai at this same moment Haman walks into the court and the king orders him to be brought in. He then asked Haman what should be done for someone the king wants to honor. No? Ay, sabi ng king, ah, Haman, ano ba magandang gawin para i-honor ang isang honorable na tao? Eh, ito naman, in the pride and selfishness of, this, of his own heart, Haman concludes, he is the one the king wants to honor. So, happened? Now, what is Haman forced to do? Let's Uh, Esther chapter six, seven to Haman told the king, for the man the king wants to honor, have them bring a royal garment. That uh, the king himself has worn, and a horse the king himself has ridden, which has a royal crown on its head. Put the garment and the horse under the charge of one of the king's most noble officials. Have them clothe the man the king wants to honor, parade him on the horse through the city square, and call out before him. This is what is done for the man the king wants. So, ay, nakal, up niya. Akala niya kasi siya eh. Right? So, sinetap niya. On the second day, on the second day, of the, hindi alam ni man si Mordecai yung tinutukoy ng, ng king. On the second day of Esther's banquet for the king of for the king and Haman. No? So sa pangalawang araw nung no, kanilang kainan, no, kanilang budal fight no, kasama si Queen Esther, si King Aserus at saka si Haman. No, si Esther has the opportunity to reveal Haman's plot to kill Mordecai as well as all the Jews in Persia. Okay? So when Esther tells the king Haman has deceived him into making a decree to exterminate all the Jews in the land and she also would be exterminated kasi nga, hudyo rin siya. Anong ginawa ng mahal na hari. Basahin natin. Uh, Esther, chapter 7 to 10. I'm sorry, sorry. Kamali ako. Ayan. Oh, yan. yeah, yeah, yeah uh they hanged no i think ginawa ang ginawa ng maharlika no they hanged Haman on the gallows he had prepared for Mordecai then the king's anger subsided kahit <laughs> nagalit na tong si Ma si maharlika eh kasi nga na up siya ni Haman eh no? napaka ano yung scheme no kumaga sneaky kumbaga ah uh, saadong ano tusong si Haman so ang ginawa ng uh, mahal hari, napag-alaman niya na gusto niya palang ipapatay si Mordecai, yung gusto niyang i-honor, na akala na siya. E eh pag pinatay, pinapatay niya si Mordecai, pinapatay niya yung mga Hudyo, e eh kasali doon yung kanyang asawa. No? Ano, this is an illustration no, of what biblical principle na pwede nating makita sa Proverbs 11.8. Eto, dapat maging life lesson sa atin ito lahat, mga kapatid. Sabi sa Proverbs 11.8, the righteous one is rescued from trouble. Okay? In his place, the wicked one goes in. Ano yung natutunan natin kay Haman? Napaka-wicked niya. No, si Mordecai, righteous. Kung ikaw ay nabubuhay ng may righteousness at nagmamahal sa Diyos, may takot sa Diyos. Kahit anong plot sa'yo ng mga masasama, ng mga wicked people, No, sila pa rin ang may in trouble kasi ipapalit ng Diyos yung mga tao na yun, yung mga wicked na yun, sa'yo. So, i-vindicate ka ng Panginoon. Kaya huwag kang matakot no, kahit anong sabihin sa ng mga tao or pag-chismisan ka patalikot. Kung di naman totoo, huwag kang matakot. ayo wala, ay, isang araw, i-vindicate at i-vindicate ka ng Panginoon. Alright? Alam nyo, ito ang problema. No? A person's king a person a king's decree i don't problem could not be changed hindi pwedeng baguhin no kasi nabitawan na 'yan eh okay so it is what it is <laughs> Baga, decree na yun papatay na lahat ng mga hodyo so ang ginawa niya gumawa siya ng isa pang decree no sa, so the decree for the jews massacre could not be reversed therefore the king makes another decree permitting the Jews to defend themselves and to slay anyone who attacks them. So, kumuha siya ng decree ulit na, o sige, since di ko na ma-reverse mare ng decree na patayin niya yung mga Hudyo, eh, binibigyan ko ng permiso na i-depensa nila ang kanilang sarili. At kung sakaling mapatay nila, ang gustong pumatay sa kanila ay uh, hindi sila hahabulin ng batas at wala silang pananagutan doon. Wow! The book of Esther closes with the appointment of uh, Mordecai to the position that had been held by Haman. O siya tuloy ang pinalit, di ba? And the description of the origin of the feast of Purim. Nako, ano naman tong feast of Purim? Nagkaroon ng piyesta. Uh, Purim, ano ibig sabihin? Ito ay commemorating the deliverance of the Jewish people of the ancient Persian Empire as, as described in the Bible book of Esther. Ayan. It commemorates the deliverance of the Jews from the distractions by the Persians. It is a Thanksgiving day para sa mga Judyo. At hanggang ngayon, no, sina, uh, ina inaano pa nila yan. Um, Ina-observe pa nila yan. Purim, one of uh, Judaism's more colorful and popular holidays, is celebrated. Itong no? taon na ito, nila no March 9 uh, hanggang March 10. Ako, no? birthday pa ng misis ko. And uh, yun, sa outside Israel sa Jerusalem I think uh, March 10 hanggang 11 kasi iba yung time zone anyway ang madalas silang kinakain diyan eh no perhaps the most widely held food tradition on Purim is eating triangular shaped foods such as uh, a and uh, a ha <laughs> pastries kreplach are pasta triangles filled with ground beef or chicken and uh, hamantaschen are triangles of pastry dough surrounding a filling often made with dates or poppy seeds ayan ayan 'yung itsura ng colorful feast so ay sarap ng kwentuhan natin ano sa book of uh, Esther next attraction po book of Job next week <laughs> next Wednesday pag-usapan natin book of Job anyway manalangin po tayo mga uh, dakilang ang namin sa langit, uh, our gracious, merciful, heavenly Father, we thank you. Thank you so much for all the wisdom that we learned from you today, Lord God. Uh, tonight, Panginoon, napatunayan namin na kami ay tinawag mo for such a time as this. Panginoon, kami ay tinawag mo para mabuhay in righteousness, ang puso namin ay maging malinis, tanggalin ang pride, ang uh, inggit no? ang uh, jealousy at ang uh, hatred towards other people. Maraming salamat Panginoon dahil hindi man nabanggit ang pangalan niyo sa Book of Esther. Pero yung presence niyo Panginoon ay hindi po, po pwedeng i-deny na obvious na obvious po. Maraming salamat po Panginoon sa patuloy niyo na uh, pag, uh ano sa amin Panginoon patuloy niyo na Salamat po Panginoon sa patuloy mo ang pagprotekta sa amin. Salamat po Panginoon sa Uh, lahat ng pagpapala mo sa amin baguhin niyo po ang aming puso Panginoon at uh, patuloy niyo po kaming turuan at uh, patuloy niyo po kaming uh, uh, palaguin Panginoon sa aming spiritual na buhay ito po amin may samot sa haring sa dalangin sa kalan po ng Panginoong Yesus. Amen. Maraming maraming salamat po. Thank you for uh, having us again sa inyong mga bahay-bahay. And uh, next attraction po, Book of Joe. Huwag niyo po nga linimutan. At uh, next week magkita-kita ulit po tayo. Uh, we'll see you on Sunday. God bless you. Maraming salamat po. Bye.